sorry. Atras siya. In 400 meters, turn left. Thank you. Guys, oh, babae ang driver ng garbage truck. Kita nyo, babae ang driver ng garbage truck. Dito sa Canada, ang daming babae na driver ng truck, driver ng mga katulad nito, tractor trailer, mga ganyan, yung 10-wheelers na garbage truck. Meron din yung mga straight truck. Sa company ko, ang dami ring babae, mga veterano pa, yung mga namit ko, mga matatanda na, mga veterana. Pero wala pa akong nakitang na-meet na Filipina driver dito sa Canada. Meron sa YouTube, nakikita ko mga Pilipina, mga Pinay trucker. Yes sir. Not yet done. Hey, Not yet done. sending the door. Yeah, I'm not yet done. What is As long as I'm done, I'm gone. Can you wait? is there somebody unloading it? Yeah, Oh, okay. yeah. Can you wait? Yes sir. You come in if you want to put your support bar back. Okay. I'll count the 19 bins. I'll count also. Yun lang, ay tapos na. Papasok muna ako doon sa receiver. Ingat.